Basta usapan, hindi lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nagbabalik po tayo sa programa po nating IFM News Prime Edition, Eye for an Eye. Kasama po natin sa linya, pabati mo na po natin. Naku, pinaulakan po tayo sa early call natin. Very po ito. Wala po sa plano pero hiningan po natin dahil ganito po yung reaction po ng Department of Agriculture patungkol nga po dito sa pagbibigay po ng mga tulong para po sa mga LGU pero ipapautang daw ng NFA ito sa mga LGU sa pamamagitan po ng FTI, Food Terminal Incorporated. Sabi ng mga iba po ng mga kritiko ng ganitong klase po ng hakbang ay desperado. Alamin po natin po yan, pabati muna natin. Nasa linya natin, Ma'am Cathy Estavillo. Magandang umaga po, tagapagsalita ng Bantay Bigas. Ay oo, magandang umaga sa iyo, Sir Mark. Magandang umaga sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay dito sa inyong programa, Eye for an Eye. Opo. Ma'am Cathy, ito, diretsahan po. It's a desperate move, sabi ng mga nasa agriculture. Kayo po ba isang-ayon po dito sa move po na ito ng DA na pautangin ito mga LGU just to stabilize the presyohan ng bigas? Totoo yan, Sir Mark. Actually, sa mga community na pinupuntahan natin dahil may mga sorties tayong isinasagawa, wala tayong nakikitang NFA o yung mababang presyo o yung 33 pesos na binabanggit ng DA na ito yung food security emergency. Hindi na siya food security emergency dahil matagal nang hinihintay ng mga kababayan natin ito at hanggang ngayon wala naman silang nakikita. So talagang pinapakita lang ng DA na itong inilabas nilang food security emergency ay isang palpak na naman kung paano i-dispose yung binabanggit nila na ang dami-dami sa kanilang mga warehouses, no, at ang ating mga magsasaka ngayon ay talagang naghahanap na ng buyer, no, ng bibili sa kanilang palay na sa mataas na presyo. Imagine mo sa ibang mga lugar, meron tayong naririnig na 13 pesos per kilo. No? Ganon. Parang sabi ng magsasaka, parang hinihingi na nila yung aming palay, given ang laki-laki ng gastos namin. At ngayon, itong DA ay magpapautang. Akala ba natin kailangan nila ng revolving fund para makapamili muli ng palay ng ating mga magsasaka? So yung pagpapautang na yan ay patunay lang na palpak yung inilabas nilang food security emergency. Kasabay niyan ay bakit nila ipapautang sa mga LGUs? Baka magagamit pa yan ngayong eleksyon. Alam naman natin ang mga tumatakbo ngayon magbigay lang ng 2 kilong bigas tapos inaasahan na nila yung boto. So again, dapat ilabas yan, dalhin sa palengke. Pwede naman nilang dalhin, maglabas sila ng executive order na yung binabanggit nilang food security emergency ay ilalabas sa palengke sa pamamagitan nitong executive order. Itong gobyernong ito, ang bilis-bilis niya maglabas ng executive order kapag para sa mga importer, para sa mga negosyante, pero pag para sa mga kababayan natin na talagang hirap na hirap at naghahanap ng mababang presyong pagkain, lalong-lalo na ng bigas, ay ganyang kakunat. At ito, talagang inabutan na ng anihan itong binabanggit nilang food security emergency. Ma'am Cathy, isa sa mga pinangangambahan na mga magsasaka, itong hakbang po na ito na tinatawag nga nila na desperate move ng DA, itong pagbebenta o pagpapautang ng bigas sa mga LGU sa ilalim po ng food security emergency. Baka dito, isa sa parang wala nang dumating sa punto na baka kumukuha lang ng pondo yung NFA para may pambili dun sa mga palay na ibebenta ng mga magsasaka. Pero ang assurance dito ng DA na hindi daw ganun ang termino, ang parang labas nito dahil ang magpapautang daw, nilinaw nila, yung FTI. Ano po ang take nyo dito, Ma'am Cathy? Actually, siyempre, yung pondo pa rin naman ng FTI ay galing yan sa gobyerno, no? So, kailangan talagang imbestigahan bakit kailangan ipautang. Pangalawa, ever since naman walang mandate ang NFA, ang mga LGUs para magbenta
Ang mga LGUs busy na yan sa pangangampanya. So, talaga naman matumal, hindi kinakagat yung binabanggit na food security emergency at ipapasa sa mga LGUs. Almost one month na yung programang food security emergencies. Wala pa rin tayo nakikitang mababang presyo ng bigas o mula dyan sa 33 pesos per kilo na ipinapasa ng NFA sa mga LGUs. Ibig sabihin, hindi pinag-aralan yung food security emergency para lang magpapogi ngayon, election uli, kaya inilabas nila yan. At ngayon ay talagang hindi successful, hindi pa nakakarating sa ating mga kababayan dahil sa mga proseso na ginagawa nila, and at the same time, gaya nung binanggit natin nung una ay talagang walang mandate ang LGU, wala silang mga tao na mag-asikaso diyan. Kaya dapat dalhin sa palengke ever since nung inilabas yung food security emergency, nanawagan na tayo na dalhin sa palengke. Ngayon dahil doon sa RA 11203 o yung rice liberalization law na bawal magbenta ang NFA sa palengke dahil doon sa batas na yan, hindi naglabas na siya ng executive order na pansamantalang i-dispose itong NFA rice sa mga palengke para talagang ma-meet yung objective na food security emergency. Now, aside from this, Ma'am Cathy, ang samahan ba ninyo, for example, ay tutol ba kayo or talagang gusto niyo bang maalis itong EO62, yung EO62, yung pagpapababa ng taripa sa pag-aangkat ng imported na bigas, Ma'am Cathy, kasi may mga ilan po ng mga agricultural sector na ang gusto lamang ibalik doon sa 35%. Sa inyo po bang stand, ano po bang ng bantay bigas, Ma'am? Oo, actually Mark, ever since na lumabas yung executive order number 62, ay tinutulan na natin yan. No, yung simpleng pagpapababa ng halos mahigit 50% dun sa 35% ang dating tariff under RA 11203 ay malakas na yung pagtutol natin dyan dahil alam natin na talagang baha yung imported na bigas, kasabay yun ay hindi naman ang laki-laki ng foregone revenue. Kasabay niyan ay hindi naman bumaba yung presyo ng imported o ng bigas sa palengke. So, dapat hindi lang siya simpleng ibalik, Sir Mark. Dapat i-junk yung RA 11203 o yung rice liberalization law na pinagmulan nitong matinding krisis natin sa pagkain, lalong-lalo na ng bigas dito sa ating bansa na nagresulta talaga ng pagkalugi ng ating mga kababayan. Ito nga, Mark, Sir Mark, yung 13 pesos dyan sa Aklan, 13 pesos na presyo ng palay, at dyan sa Gimba, sa Isabela, 16 pesos per kilo ang bigas. Yun ay dahil epekto ng RA 11203. And at the same time, higit lalo ng Executive Order number 62. So, junk na talaga yung RA 11203 at higit sa lahat ay immediate na ibasura yung Executive Order number 62. So would you believe that this is killing yung ating farmers, yung mga magsasaka po natin po? Oo. Hindi lang siya killing, killing me softly, yung totally abandonment ng gobyerno dahil sa mga batas na yan, dahil sa executive order na yan, ay total abandonment ng gobyerno doon sa pag-ensure doon sa kaseguruduhan natin sa pagkain, and at the same time, talagang inaabandon na yung pagkakamit natin ng kaseguruduhan sa pagkain dahil sa RA 11203, and at the same time, na pinalala nitong Executive Order number 62. So lastly, Ma'am Cathy, ito pong pronouncement ng Palasyo ng Malacanang sa pamamagitan po ng Press Secretary, si Attorney Claire, sinasabi niya na kampante daw ang Palasyo na bababa na ang presyo daw ng bigas, particularly ngayong Marso. Palagi naman nilang binabanggit yan, Sir Mark. Sawang-sawa na yung mga tao sa mga pangako. Gawin nila, ipakita nila, at mangyayari yan, Sir Mark, kung talagang yung lupa para sa yung matagal ng kahilingan ng ating mga magsasaka ay
tugunan o resolbahin ng gobyerno, yung kawalan ng lupa, yung nagpapatuloy na problema sa land use conversion, yung nagpapatuloy na napakataas na cost of production ng ating mga magsasaka. Kaya nga nananawagan tayo ng immediate subsidy sa mga gamit o yung tulong para sa production cost ng ating mga magsasaka sa pamamagitan ng 25,000 per farmer na subsidy, and at the same time subsidy sa presyo ng palay ng ating mga magsasaka. Ang panawagan nga ng mga magsasaka ay hindi bababa sa 20 pesos per kilo, mabili sa hindi bababa sa 20 pesos per kilo, yung freshly harvested. Kasi yun naman din ang ibinebenta ng ating mga magsasaka. Hindi naman nila kaya yung palaging binabanggit ng NFA na dapat 100% clean, 14% dry. Hindi kaya ng mga magsasaka natin yan dahil sa kawalan ng post-harvest facilities. And at the same time, additional cost of production kapag nagbibilad sila ng matagal, no? At kasabay din yan ay subsidy sa presyo ng palay na ng bigas sa ating mga magsasaka. Kaya sa ating mga consumers. Kaya nga ipinapabasura natin yung RA 11203 dahil mula nung nag-take effect ito nung 2019 ay nawala yung 27 pesos at 32 pesos na dating subsidy ng gobyerno sa presyo ng bigas sa palengke. So lahat yan ay nawala. Ang mahirap ay kahit yung irrigation, matagal na rin nilang sinasabi yung irrigation, at itong DA sinisisi yung mga previous government dahil napabayaan yung irrigation natin. 3 taon na yan si Marcos sa pagiging presidente. Bakit hindi niya kaagad ni-resolve yung usapin ng irrigation? At naging sekretary pa. Nagiging boy sisi na rin siya. Naging sekretary pa. Diba? Naging sekretary pa ang Pangulo. Oo. Almost 2 years pa naging secretary ng Department of Agriculture sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Ay nangyari lang sa ilalim niya yung ang presidente ay umupong ng pagiging secretary. So lahat yan ay pinapabayaan ng gobyerno. Kaya kung talagang gusto nila na ma-resolve yung napakataas na presyo ng bigas, ibasura nila yung RA 11203 at pagtuunan nila ng pansin yung industriya natin sa agrikultura, sa bigas at sa bahaging yan ay laanan talaga nilang pondo ang kasiguraduhan natin sa pagkain at maglabas siya ng executive order na ihinto yung land use conversion, no? Itong mga political dynasties. Ang nakakatakot pa dito at alarma, Ma'am Cathy, is wala pa yung dry season, pero kasi dagdag pahirap yun sa ating mga magsasaka. Oo, ito na nga yung makakaranas na naman tayo ng ng El Nino. So yung usapin na naman dito yung irrigation. So lahat 'yan ay compounding problem ng ating mga magsasaka na kahit anong pangako ng gobyerno na mababa yung presyo ng bigas, hanggat hindi niya nire-resolve yan, ay wala tayong makikitang mababang presyo ng bigas. Marahil yung sinasabi ng Malacanang na bababa ngayong March ay ibabangga na naman dun sa ongoing na talaga yung anihan ng ating mga magsasaka. Kasabay nun ay napakalaki yung available na bigas sa world market dahil may napakalaki yung surplus ng Vietnam, ng Thailand, ng India na may pagbaba doon sa presyo ng bigas sa world market. So yan yung binabanggit nilang pangako, kaya nangangako sila na bababa yung presyo ng bigas dahil dun sa pagbaba din ng presyo ng world market na hindi nila alam na yung ang laki-laking importasyon natin ay totally talagang pinapatay nga yung ating lokal na produksyon. Totally na luging-lugi yung ating mga magsasaka. Ngayon pa nga lang na nag-uumpisa pa lang mag-ani yung ating mga magsasaka. Ito na yung presyo. How much more pag peak season na ng anihan ng ating mga magsasaka. So nakakatakot, nakakagalit at puro pangako itong gobyernong Marcos. Okay, maraming salamat po Ma'am Cathy Estavillo, tagapagsalita po ng Bantay Bigas. At mabuhay po kayo, ma'am. Maraming salamat sa inyo at mabuhay ang inyong programa. Idol, susunod na po ang mga